pinagpito nga rumar. Sige tagluto dito. Ito na pa namin ni Baak. Kapag ka rumiskor. Ano nga maka-score? Ay na. Katsara aramitin ta. Katsara aramitin ni Baak. Ko. Mas man si Dermen. Grace! Pau! Gitaman, nadayaw ate si Dama. Sana Aba, yun ako kam dito. Siya pinagango mo. Hana nga mangipangan. Apay nagadumati si Dayon sa nga gabsuon. Aduatan? Ha? Nagpasit pa ikaw data. Di namin siyang garo data sa nga batya. Nagragid kayo mitagsidan. Duduwa kayo lang nga mangmangan. So kanayon nga maibusan ka ti kwarta kay. At least magbabsog kami. Madyang nga bibisin na yung pamilya. Sana Nya nga roti loto na atoy. Kupapaitan na kita na ito sili na. Nyan. Tatakban pa lang makakita ti papaitan nga tabungaw. Apay, madi ka pa nakaraman ng ti papaitan nga tatabungaw na. Madi ka pa siguro nga tao. Gluko ka na pa yan na pinagkitam kanya. Babaakin nga panat. Panat. Kung isisa ba man ako na, burais ko atoy. Patasan. Bakit? Buras na ako ng iba kay tabungaw. Ay, mate, kung nalajay. Kung ano'y burais mo ka, ha? Makita mo ata, baka kasi may burais tita. Pertaka mo rita, dati papananta. Ha? Papananta, amo mo ito mo braag, agluto ak pa inay. Ni bakit mo ti paglutumitan? Panta ka ko danjay. Ano kwenta ko doon, Jay? Mamimiss ko nga rod ni Anjane. Manungal daw nga man dinangit-kitan. Ala, mamimiss na. Amo lang kita nga style mo baak. Ang gamis ko riyan. Kristi sabam. Nya nga score mo tabagbagam. Apay nag-innocent ka? Ha? Extra na eh. Ala, ala, kaya Kristi sabam, tila darta panunot mo. Nga pudpudot. Ah, di nga tinamayat eh. Taglungat kayo, may waryo sa matiloob. Nagadulakit di tiyam mo maya. Ang takit din. Tatatama pa na Ay, ito naman minsan pa nga bulan. Tawan ti masimsimawa ko. Ito naman minsan pa nga bulan. Tawag gawin din ah. Maminsan na tumaparay. Nagbad trip pa ito nga taon. Kaduan na saan? Ha? Lukis ti sa ba? Istorbo ka nga talaga. Okay, rumal ka man tita. Siya tigluto tita. Ayos. At payagmutan, apo. Oh no! Pinagpito nga rumar. Siya tigluto tita. Ito na pa namin ni Baak. Kapag ka rumiskor. Ano nga maka-score? Ay na. Katsara aramitin ta. Katsara aramitin ni Baak. Ko. Natagong gunam. Talasaw-saw im tuming amin. Salawa-sawa tabibig mo. Pagpaiso mo ta. Pagbaga lang mo't ka. Kristi sabam, madimi tayo tiran takit di ah. Pag-iwadik yun ta. Asa na ngayon may sana ang Gigi Balay ta? Ah, narami daw. Posible. Susuram daw ko ti kalukwa na tatao. Sumadi makasasawa ko. Kaya sukunod baak panat ka. For life. Kristi sabam, nagadupay lang magbagamit ta. Takit din. Sige raw. O bakit? Siya timang tulaton na eh. Siya nagluto ah. Kapay nga siya. Sikati nakatukang gluto. Madilan sa kahit baak. Kaya nang sa nga makaungot ah. Di nakman nga ikasta-kasta. Baka masipapo ka tasangon ni Baak. Oo, kasjay ah. Oh no! Ah, agtalamat siguro tangiwa maun. Ay, ano ka to? Isa agaso? Ano magatang na to? Pagreklamo ka pa ilanit kang kalagaruday. Masipit na sa agasap. Oh, duwa gasap. Ano ti magatang natin duwagas ha? Unay mo tuloy na yan. Batingat ni Violet. Oh, blow. Nalawag ka pa. Ay, madig kay tatoy. May sama nga blo. Oh, kisti sa bana na yan. Oh. Nice.
Ito inutumpay lang. Di pala ito amin. Ay, nagabaw. Nagrigatin ka ba? Gusto sabam din pa lang amin itidam amin, tamakapantan, talunan. Basta, tanalawag ti tungtungan. Bukis si Sram, sa katama dyan. Nagapo, sigang tumahalakan niya nun Baka mabalay. Wala sa ngaribo lang. Sige na. Sa nga ribo? Nakalam siyerte. Dagay mo kwarta ma. O, atane, sa nga gasot. Sa kasaut. Ito mo maginibakan. Baka sumakit pa inakam ko kung kanyamon. Di ko kaya ti kwarta. Sakit ko sakto-sakto, panggasta di motor mo. Bukis ti sabang nga talaga. Intid mo at aming kwarto kinibagat ka. Tapos ay motor ko bulodong pa ay. Kailangan nga magmagnata, nagadaw di balayda, nagputot pa ni. Tapos yung nga nagnagnaka. Yung pala ginamit yung motor mo. Natyanan nga raw, ti langis king gasolina, itawang pa mo kwarta ako. Ay na po. Yung pala ilako yung motor mo. Yung pa mo kasi nga na. Aga, ado pala ti sa uyo dita. No, pumano kayo, di nakaluto ko man. Apay nga min sino nang iba ka nga dumig ka titungtungan may, kay for the boys only. Tumpak din baga na. Pinagtakdal mo kumata. Nagiwa ka dito yan, yung alpasan. Bukis ti sa bayo, di nakasta-kastaon. Makaungot sa bak. Kaya mo nga bawi ka kwarta. Sige, bawi mo. Ha? Malaga pa? Tagman, o babawi Takit din Andres, babam ni bakit mutan, amo nararami din natan. Katuwa na, amok talaramid ako. Sikala mo, di pa di amo, naramidan na. Ang muna mo talaramitin na bakit? Ang muna tumarog. Yung matina mo masawa. Gusto sa bayo, sa banti nakita yon sa mapapadrip yun. Patok ko talaga ito si Danyo. Sige, kapatog mo. Kami may sama pang banje. Kapatog ka mo lagayan. Bukis ti sa bayo. Mamala kayo mali dito, an. Pariri kayo. Aba, buksan mo manasan. Diyan man makalas sa balay. Baka. Bukis ti sa bada dagituya. Oh, no! Bukis ti sa bada di nga duwan. Talaga madi mapagsina. Pusod da. Kinanayin dalag ka duwan. Andres, siguro ka man. Ha? Apay nagadukar tab, nagalaan. Nagkapumulaga ni bakit pa dyan, diwalig ka. Lega ya. Gusto sa bam, nagkisa talaga ti tama. Nagpigsa kay tamang. Pagkarodan. Papudpudot. Awis ka lang awis. Atras mo. Hindi ka nga to. Napudot. Ah! Kasi sa mana, nalingka di klong ko. Sana? Oo, ay panggasa, mga malipatam. Wow.